Vice President Sara Duterte as DepEd Chief or mamumuno ng Department of Education? Ang tanong, qualified ba siya? Yan po ang mga katanungan ng ilan sa ating mga kababayan na ating pong tatalakayin ngayon dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. May mga ilan po sa ating mga kababayan ang tumutuligsa sa pagka-appoint ni Vice President Sara Duterte as DepEd Secretary. Ang sabi nila, siya isang politiko at ano yung kanyang kakayahan para mamuno ng mga eskwelahan at universidad at para gabayan ang ating mga estudyante na matuto ng maayos. Ito naman po ay dapat nating aralin at suriin. Una, kung titingnan natin ang ating global ranking sa mga educational institution ay medyo mababa po. At doon din po naman sa mga estudyante natin, sa global ranking natin, mababa rin ang ating numero kung tayo iahambing sa mga estudyante ng iba't ibang bayan. Ngayon, kung titingnan natin at susuriin, marami sa mga namuno sa ating Department of Education ay mga dating galing sa academic institution or akademya. Bagamat ganon, hindi pa rin natin nagamot o nagawa ng paraan na maiangat ang ating mga educational institution at ang mga kakayahan ng ating mga estudyante na mapabilang sa mga maayos na graduate bilang estudyante. Hindi kaya panahon na para tingnan naman natin ang kapabilidad ng ibang tao. Suriin natin at aralin ang ating Vice President Sara Duterte. Una, tingnan natin na siya ay nakapagtapos na bilang abogado. Siya po isang abogado. Pangalawa, hindi lang po siya abogado, siya po ay naging alkalde at naging leader ng isang malaking lipunan o bayan sa ating bansa. Pangatlo, naipakita niya, naipamalas niya na siya ay may leadership capability. Kaya kung aaralin natin, ano yung mga katangian ni Vice President Sara Duterte na makapag-aangat ng standard ng ating mga educational institution at ng mga kapabilidad ng ating mga estudyante? Una, meron siyang sapat na pinag-aralan. 8 taon po mag-aral ng abogasya. At siya po isang abogado. Bukod po doon, may isa pang taon kayong gugugulin para mag-review, para makapasa sa bar. So kung sa academic qualification lang, sufficient po. Sobrang-sobra na po yun. Pangalawa, siya po ay merong management capability. Ang ibig sabihin, marunong siya magpatakbo ng mga pamahalaan o ng mga lipunan o ng mga institusyon. Bilang alkalde na mahigit kumulang naka-6 na taon na siyang alkalde ng Davao City. Pangatlo, passion. Ang ibig pong sabihin niyan, puso. Kasi kung wala kang passion, kahit na anong abilidad mo, wala rin masyadong ma-accomplish o magagawa. Pang-apat, ang pinakamahalaga sa lahat, yung leadership. Kasi nga, kahit na mataas ang pinag-aralan mo, kung wala kang leadership, paano mo patatakbuhin ang isang institusyon at ang isang departamento? Ang leadership, ang ibig sabihin niyan, kaya mong hikayatin, kaya mong magbigay ng inspirasyon sa mga iba't ibang abilidad ng mga tao para magsama-sama, magtrabaho, para matanto o ating marating yung ating gustong puntahan. Pwede nating ma-achieve yung ating gusto nating ma-achieve. So, yun ang mga katangian ni Vice President Sara Duterte. Nakahanga-hanga at tingin ko siya ang mag-aangat ng ating kalidad ng edukasyon at kalidad ng ating mga estudyante. 4 po yan. Meron siyang sufficient or sapat na pinag-aralan na higit pa nga dahil siya isang abogado. Pangalawa, meron siyang tinatawag natin management experience. Pangatlo, meron siyang puso at passion to make things better. At pang-apat, meron siyang leadership. Kaya niya magpasunod ng tao at siya nire-respeto ng mga taong katrabaho niya para magawa yung dapat gawin. Kaya mga kababayan,
Ako po ay umaasa na tataas at gaganda ang kalidad ng ating edukasyon sa pamumuno at pamamahala ng ating Vice President Sara Duterte as Department of Education Chief. Marami pong salamat.